Nasa 21 million pesos na danyo sa agrikultura na itala ng San Jose LGU dahil sa naranasang pagbaha. 13 barangay sa bayan ang naapektuhan ng malawakang baha. Tutukan sa report ni Denise Abante ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Ekta-ektaryang tanimang nalubog sa baha at mga kalsadang halos hindi madaanan dahil sa mataas na antas ng tubig dahil sa pag-apaw ng Labangan River. Ilan lamang ito sa naging epekto ng habagat na pinalakas ng Bagyong Egay sa bayan ng San Jose Occidental, Mindoro. Ayon sa initial damage assessment ng San Jose LGU, aabot na sa mahigit 21 million pesos ang naging danyo sa agrikultura matapos ang malawakang pagbaha. Number one problema, siyempre nasira lahat ng para. Kasi mga mangingisda natin, hindi nakapangisda. Hindi kasi medyo namin industry sa Mindoro. Bukod sa mga taniman, binaharin ang 13 barangay sa bayan ng San Jose kung saan nakapagtala ng 188 evacuees, katumbas ng 798 na individual sa bayan. Bagamat nakaranas ng malawakang pagbaha, naging handa naman umano ang mga residente sa paglikas patungo sa iba't ibang evacuation centers. Tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng ayuda ng lokal na pamahalaan, maging ang pamahalaang panlalawigan sa mga residenteng apektado ng pagbaha. Unti-unti na rin umanong humuhupa ang mga pagbaha sa bayan, kaya nakabalik na ang mga residente sa kani-kanilang mga bahay ayon sa lokal na pamahalaan. Medyo humupa na po ngayon dahil nabuksan na po namin yung dito mismo sa bayan. So nung nabuksan, medyo na-ease yung takbo ng baha. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Denise Abante, nagbabalita para sa GMA Integrated News.